mamasyal. Itong kinabang taligay. Ayan, picture kaya. Iwan kami. Sige kami. Sabay buhang. Hindi sila nag-iya. Sunod daw ang may gusto, angkay. Gusto sumunod. Pagkat ka po malapit eh. Ang panggit na ba yung bakla? Panay bakla lang dito na. Kabarang talaga. Sumurap sa tao, sa kanya rubari tao. Ay, kayo, ano, hindi na binigyan yung tondol. Mahalo ng tondol. Dala mo, ligo na tayo. Walang kulang sa bayan. Bagyo pa ba ako maligo? O naman. Ay, nagtakip pa.